kalodi, ang gagawin naming challenge ngayon ay 5 pancit canton, ay 10 pancit canton, tigli-5 sa amin, maanghang. Kasi merong nag-ano sa amin, merong request, challenge accepted to sa amin. Dalawa lang kami dahil wala dito si Maridel. Balit tag-5 kami, yan, dito sa pancit canton. Ang gagawin po namin, uubusin po namin ito, tapos hindi kami inom ng tubig. Hanggang sa matapos namin. Tingnan nyo. Ito, 10 yan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tignan mo kami. So, simulan na natin! Challenge accepted. Tapos baka mamaya iyak na video. Shout out sa mga mahilig sa mga hanghang. Hindi mo ito masyadong maanghang eh. Gusto pa yan. Okay lang naman ako. Meridel! Tulungan mo ka. Pero ano Meridel? Naglaman ako sa... Balik, kinisip ka na. May dito pa nga eh. Hello sa cameraman namin, nagugutom na daw siya. Masarap ito. Bukas kami matatapos eh. Dapat ang nga. Dapat sa iba. No, grabe. Kido. Dapat ang sima. Dapat hindi na lang muna ako kumain ng kanin.
Bilisan mo yan. Gusto na UTI ka. Ay, bye. Bakit mo may UTI ka? Ah, may UTI. Hindi ko nila mag-iingat. Marami kasing balat. Tama. Lahat ko. Ay, mali. Bawal. Hala. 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 Balik mo lang ang tubig. Nauna na siya. Bitis lang. Mabuhan mo, hindi maluwan. Wala na. O sana mag-pitsel? Ano? Na! Na! Ano ko ng tubig? At dyan na po nagtatapos ang aming video pang challenge. Please like, click the and subscribe, like, and click the notification bell. Bye!